Pokemon no kagasasubong nga video guys pang ano na rin lang kasuya kay Rabia kay Manang Rabia Matiyo no kay Biyang no ay pakilala ko lang na yung pod ko si Josen no sang Kalumpang. sang Kalumpang no What's up? wasak ko no mga kayo di Pokemon no amo na ni istorya na rin bash ni kay nang Biyang no baw kung ako sa inyo suportahan na ng kapwa tayo Ilongga manda no kapwa ta mga Pilipina no nag-intra siya sa kompetisyon bit yaton niya pangalan sa aton nga lugar kundi enta nasyon ta kag nakita niya man to sa picture yato kung anong nagkatabo siya to kung anong pinitin siya yato kung anong pagpangamudlay ito ang ginagya niya postin gyapon smile siya kag ginadayaw yung ginapabutya kag ginangaton yung pangalan sa nasyon ta tapos may hara ya sang mga tao nga mga bawlang pingasan suyaan man kuno abi hindi ko na mayo ko man magdala si Rabia hindi ko no magaling rumampa hindi daw feel yung baw nagsuya ni tsura ya daw turak ka okra kung magsuya na kamutani kung kabalo mga mublas ang ginapangambal yung ginapaminsan naman tani kay sakit man na sa iya mutani hindi kay suya nyo, i-motivate nyo siya, isuportahan nyo sa, kung hindi man sa Tama. kwarta nyo, sa financial, sa physical, o kung pagpangabay, pagpangadi siya nga, pag-intra dito, no? Pagkasama saan nagasuya, no? Pamatian nyo, tanawaan na nyo, itsura, postura, agad kung kompleto or perfecto mo antes ka mo magsuya kay Rabia Matiyo no shout out si mo dahil ba ikaw baw lang pingasang katanawin baw nanonood pa yung pangaw nagasuya gid mo tanawa tsura mo bladoy dahil tanawa tsura mo blaw baw Diyos ko do pinapangaloyay mo nga hilong na pa sa ka ba bye bye